Ayan, isang kalderong mais. Pangalawa na to. Isang kaldero pa yan. Mukhang mahihirapan tayo nito. Ayan, isang kalderong mais. So, ngayon ito mo natin. So, number 10 pa yan. Pangalawa na to. Isang kaldero pa yan. Mukhang mahihirapan tayo nito. Lalagay po sila ng tulda para sa mga bisita. Ang lawak po dito. Ayan. Nagano pa yung makatay. Relax. Ayan. Sino pa dyan? Sino pa dyan gusto ng mais na nilaga? Ayos ba? Ayan, nakalatag na po. Medyo lumalakas po ang ulan, mga kapatid.
Sige pa sir, ingat. Sige, ingat, ingat, ingat. Sige pa sir. Thank you bro. Katana po. Katana po, katana.